Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:34 PM, nasa kabilang linya na po ang ating caller ng Top Secret. Kaya kilalanin na po natin siya dito sa ating programa. Magandang gabi po, Binibini. Yes, hello. Good evening po. Hi, ma'am. Ma'am, comfortable po ba kayong tawagin ko kayong ma'am o ano po bang mas comfortable kayong tawagin ko kayo? Yeah, my pronoun was she naman po. And okay po sa akin yung ma'am. Mas comfy po ako doon. Okay, ma'am. Thank you. Ma'am, tagasan po kayo? I'm from Cotabato City. Ilang taon po kayo? I'm only 28. 28 years old. Wow. Okay. Ma'am, ano pong gusto nyong itawag namin sa inyo? You can call me Miss Z. Miss V. Z as in zebra. Ah, Z. Zebra. Yeah. Oh, wow. Z. Okay. Miss Z. Okay na po ba kayo, ma'am? Yeah, I'm very okay. Okay. Missy, 28 years old from Cotabato. Ano ang top secret mo? Of course, prior to that, kinakabahan ako as of now. This is my first time to call and to open, this kind of, may boyfriend ako at 7 years na kami. Medyo matagal na rin. Tapos, the sad part is, hanggang ngayon, hindi ko masabi sa kanya, it's a huge tragic para sa akin na merong nangyari sa amin ng ate niya. Yung boyfriend ko is a bisexual. Ako naman, I'm a transgender. Tapos yung ate niya naman ay lesbian. My God, ganito pala yung feeling na magkwento ng top secret. Well, masyado akong nasaktan. Kasi yung ganong pangyayari ay hindi ko naman kagustuhan. Na ano lang ako sa isang sitwasyon. Naipit lang ako sa isang sitwasyon. Dahil sa kapatid niya. Kasi yung ate niya was matagal nang may ano din sa akin. May gusto. Then suddenly, mas priority ko yung boyfriend ko kasi talagang we are very have a commitment to each other, and also we are very comfy pagdating sa aming dalawa. Pero itong kapatid niya kasi umi-eksena hanggang sa isang araw nangyari yung hindi maganda na pangyayari. Talagang I was forced kasi at that time, nasa isang birthday kami ng relatives nila. And I was invited at that time. Suddenly, parang merong ginawa itong ate niya na hindi maganda sa akin. So, yun. Nangyari na yung dapat mangyari.
na hindi ko naman kagustuhan. So, ang awkward lang kasi every time na pumupunta ako sa kanila, hindi ko lubos maisip na parang wala lang nangyayari, walang ganon. So, it's on my part is it's very hesitant to open sa boyfriend ko kasi nga kapatid niya yun, lagi niyang pinagmamalaki nga every time tinatopic yung ate niya. Yung ate niya is lesbian and they are very open when it comes LGBT. There's no any discussions when it comes gender identity. However, hindi yung sexual orientation ng preferences ko sa kanya. Kasi I was preferred, my sexual orientation was to a bisexual or to Straight na guy. straight, yeah, to the straight guy. So I was confused in line of my sexual orientation kasi at that time, so nangyari na yung ganon, so parang hindi ko na rin maintindihan sa sarili ko bakit at that time na wala akong nagawa. Pero kasi may pagbabantay yung ate niya sa akin na mga hindi magandang sinasabi na kapag ganito, nalaman, ganon. So, syempre kapatid siya, mas, kumbaga pa, mas papaniwalaan siya at mas, yung panig ay nasa kanya. So, ipit ako sa sitwasyon, I cannot also, open. Kasi ang pag-open naman, there's always a boundaries. I cannot open also to my family, my sister, my siblings. Ganun yung scenario. Kasi nahihiya din ako. And I cannot also open to my friends, even my close friends, due of baka lumabas sa kanila. And hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nasasabi sa boyfriend ko. Ang boyfriend ko ay napakabait. As in, wala na akong, I didn't ask any. He's a very complete partner for me. And, my God, that is, tragic and hilarious para sa akin na paglihiman ko siya. Pero, I ask God kung sana maintindihan niya ako bakit ganon. So, yan. Yan yung That is Missy. one of my top secret. Yeah, Missy. Uulitin ko Yes. lang po lahat ng mga kinento ninyo para sa mga bago pong pasok sa atin at sa mga bagong pihit lang po sa 90.7 Love Radio na may karelasyon ka Yeah. at isa ka pong transgender Mhm. at meron kang karelasyon na bisexual. Tama po ba ako? Yeah. And then, ang nangyari sa hindi inaasahang pagkakataon, mga kabisyo, ito pong si Missy ay nagkaroon ng contact or something dito sa kapatid ng kanyang partner. At babae po to. Pero hindi siya literal na babae kasi, tama ba ako? Bisexual din po ba siya? Tama ba ako? Yeah. Lesbian po Lesbian siya. But, Yeah. pero feminine po siya. Mm-mm. Yung kanyang physical appearance was very, very feminine. Yes. Kasi sumasali pa nga sa mga pageantry. Yeah. And andito siya ngayon, mga kabisyo, para pakinggan natin ang story niya na hindi pa nababahagi sa iba. Hindi niya nababahagi sa pamilya niya, sa kaibigan niya. At tayo lang ang tanging kinentuhan niya. Missy, gusto ko lang din malaman. At kanina nga sabi mo na hindi mo pa nakukwento ito sa boyfriend mo. Bilang sa pagkakakilala mo sa boyfriend mo, Missy, tingin mo ba makakabuti ba kung aaminin mo sa kanya? Bilang sa pagkakakilala mo lang makakabuti ba na aaminin mo sa kanya? Or tingin mo mas hindi rin makakatulong sa relationship ninyo? Kung aaminin ko kasi sa kanya, malamang tatanungin niya ako bakit ngayon ko lang sinabi. That was honestly matagal na rin after pandemic sa 2020. Siguro hindi siya makakatulong sa relasyon namin ngayon kasi okay naman kami kasi talaga eh. We honestly, yung typical na minsan nagtatampuhan pero not necessarily na umaabot sa puntong worse yung pag-aaway namin. Siguro
tumatiming lang ako at iniisip ko rin kasi kung ano yung kahinatnan kapag sinabi ko. Mahirap kasi yung sitwasyon na yun eh, kasi magkapatid sila eh. Tapos, every time na tumatiming ako sa kanya na pag-uusapan namin yung kapatid niya, talagang proud kasi siya sa ate niya eh. Talagang mahal na mahal niya rin yung ate niya eh. So, hindi ko alam paano ko depensahan yung sarili ko. Well, nandun na tayo sa punto na kailangan kong magpakatotoo sa kanya. Pero, minsan kasi may mga lihim talaga na kailangan nating itago para to have a peace of mind and also to sustain sa relasyon, lalo na sa amin, sa part ng LGBT. Hindi madali. Hindi madali sa amin na magkaroon ng long-term relationship at talagang totoong pagmamahal. Kasi we knew the fact na when it comes LGBT, hindi ganun ka yung love. I mean, hindi tulad sa isang straight na babae at lalaki, common na yun. Pero pagdating sa amin, there's always a question mark when it comes of love. Very rare So, lang kung makakakita tayo ng tatanggapin tayo ng sobra-sobra katulad ng partner mo. Tama ba ako doon? yeah, totoo yun. So, ayoko na dumating sa punto. Takot ako, honestly. Takot ako sa magiging resulta kasi pag sinabi kong ganon, baka mag-away kami. At saka syempre, base na rin sa obserbasyon ko, baka hindi niya matanggap na kasalanan ng ate niya. Baka ang ending nito, magiging kasalanan ko pa. Ang totoo namang nangyari, sila ay parang may nilagay sa drinks at that time. Kasi ano sila very liberated yung ate niya eh. Talagang party girl, night out, whatsoever. So, alam nila paano gawin. Ako kasi, hindi naman sa pero I'm a kind of part of the LGBT na bahay, trabaho, negosyo. Ganun lang ako eh. I mean, yung typical na, I need to be, to be empowered and also showcasing na ako ay matinong LGBT na hindi naman sa pero gusto ko makita nila that's why I'm a very I do example to myself that I'm not perfect, I'm not clean, however I am doing better. So parang yung image ko sa kanila, gusto ko maging example yun. Ako ay part of the LGBT but I know how to respect and you should be respect on me. Parang ganun yung paniniwala ko sa buhay ko eh. So hindi ko matanggap na baka yun ay maging isang problema talaga. That's would be the agony and burden to me. Kasi until now, hindi ko pa rin masabi, nasasaktan ako sa sarili ko kasi talagang pinagtripan ako ng ganong sistema. Siguro, kasi yun eh, siguro mahilig sila sa ganon, mahilig siya sa ganon, lalo na yung ate niya. So, tikim-tikim lang, ganun, hanggang sa ako yung napagtripan siguro. And, nangyari yung nangyari. Meron dito, Z, na mga sinasabi na mga comments po na pwede natin basahin. Gusto mo ba mapakinggan, Z? Sige. Ito, Okay. sabi dito ng isang kabisyo natin, lihim na lang ayaw din naman ata ipaalam na kapatid niya, ilihim na lang ninyo. Meron naman dito, hating-hati ang mga komento ng mga netizens natin ngayon dito. Sabi naman nila dito, mas mabuti na sabihin mo yan dahil napakabuti ng partner mo. Dapat hindi ka rin nagtatago at tanggapin mo ang consequence ng mga ginawa mo. Ayan. At sabi naman ng iba, ilang beses daw ba nangyari yung ganong pangyayari sa inyo ng ate niya? Isang beses lang naman nangyari yung gano'n. Okay. Yun. Isang beses lang. Hating-hati ang mga komento ng mga netizens dito. Ito, may isa pang humabol na much better daw na sabihin mo sa partner mo kaysa habang buhay ka makokonsensya. Diba? Totoo yan. Sabi naman dito ng isa, kung talagang kilala mo ang partner mo, you know the right thing to do. Para sa akin, agree ako dun sa dulo na kung talagang kilala mo yung partner mo, you know the right thing to do. Kasi naiintindihan ko yung sitwasyon mo na dapat mo talagang tanggapin kung ano yung consequences ng mga ginawa mong action. But at the same time, hindi mo pwedeng biglain yung mga bagay na ganyan. Lalo na yung sinasabi mo at naiintindihan kita na very rare na makakilala
sa mga sa member ng LGBT ng ganito klaseng partner na totoo at mamahalin ka talaga, 'di ba? Na loyal sa iyo. At ang hirap naman na bitawan mo yung ganung bagay at yun ang maging lamat o ikasira ng relasyon ninyo. And naiintindihan kita dun sa part na yon, 'di ba? Kaya nga tinatanong din kita, una pa lang, sabi ko sa iyo kung kilala mo ba yung partner mo. Kasi kung kilala mo siya, alam mo kung paano tumiming, alam mo kung paano mo sabihin, at alam mo kung hindi mo ba dapat sabihin na sa kanya. Yeah. Hindi sa Um, hindi sa kinukonsinti Ba- kita na base, okay? yeah. Base naman kasi sa pagkakilala ko sa kanya, okay naman, kaya ko naman talagang sabihin. Kaso yung epekto, natatakot lang talaga ako kasi at some point kasi may mga instances kasi talaga na nandun na tayo sa punto na syempre I need to face the consequences. Alam ko naman yun. I firmly stand kung saan talaga ako dapat tatayo. Pero yung bang takot ako na baka maging dahilan yun sa hindi magandang pagkakaunawaan namin. Hindi ko din naman kaya na habang kasama ko siya ay there's always had a baggages in my heart na alam mo yun, konsensya ako kung konsensya lang. Pero kaya nga I said earlier, hindi ko talaga ginusto yung ganong sistema. Alam mo yun, yung wala akong lakas eh. Wala akong lakas na gusto kong pigilan lahat ng pero first time in my life na nagkaroon ng, as in, parang wala akong nagawa. Alam mo yung pakiramdam na may gusto kang pigilan, may gusto kang gawin, pero hindi mo magawa. Yun yung nangyari sa akin Yes. eh. So, yun yung parang masakit sa part ko. Well, I'm very open naman when it comes of consequences, and also when it comes of pag-open sa kanya, pero as of now, hindi ko pa alam kung kailan, paano ko umpisahan, paano ko sabihin. Kasi baka natatakot ako kasi may pagbabanta din na kaya kong i-twist lahat pag sinabi mo. So, actually, I Ooh. find ways to have a conversation sa kanyang ate. Nilihim namin, nag-usap kami, I set the date, I set the place para klaruhin yung ganong pangyayari, but nag-away lang kami. Hindi lang kami nagkapag-usap ng mabuti. Nag-away lang kami. Ang ending, nag-away lang kami. So, may mga pagbabanta na siya na pag nalaman, ganito, ganyan. Kilala mo ko, ganun siya. Kaya ko yung baguhin lahat. Kaya ko yung lahat at gagawan kayo ng paraan na may iwan ka sa ere. So, isa yon sa dahilan na natatakot ako na baka wala makikinig sa akin, baka magmukha lang akong, alam mo yun, kaawa-awa at hindi ka panipaniwala. At nandito kami So, para makinig sa'yo. yeah, and I'm so very thankful, no? Maraming salamat, lalo na sa'yo, sa ating mga tagapakinig din. Kasi, alam nyo yung ganitong programa, nakakatulong to release. Hindi man siya totally makakatulong sa problema, pero gagaan yung ganito kasi yung pagkwento sa hindi mo kakilala ay it's a very big help na rin para sa akin kasi there's always a boundaries to to open. Hindi kasi lahat kaya tayong intindihin. Hindi lahat kayang unawain yung problema natin o yung ganito Tama. na sekreto natin, di ba? Tama. At iba pa dyan, husgahan ka. Bakit kasi pinatulan mo? Bakit So, Tama. that's a case-to-case basis. Yes. Kami rin naman, nare-real talk din naman ako dito. To be honest, nang-real talk ako dito. And si Rocky ang neutralizer talaga dito. Pero ako kasi, binabalanse ko din yung aking payo at mga advice. Lalo na kung hindi naman ako hinihingian. At second, kung alam ko naman na ikakabuti ng tao na to at mas alam niya yung pagdidesisyon dun sa bagay na yun, ba't ko kailangan payuhan? At the end of the day,
siguro mas mabuti na makinig ako at balansihin natin yung mga sitwasyon. Pero ito, Yes, totoo yan. pagaanin natin ang kwentuhan natin dito sa Top Secret. Kung papapiliin ka, secret lang na lang natin to. Sinong mas the best? Yung kuya o yung ate? Sige nga, sagutin mo nga ako. Natawa ka ha? At least pinatawa kita. Sige nga, pwede mo ba ako sagutin dyan? That's a part of the question. Alam mo, maluha-luha na ako. Doon sa punto. You read those comments. We love you so much. Alam mo dito sa Love Radio, hindi mo expect yung mga mangyayari talaga, di ba? Ayokong sad ka matapos ang usapan natin. Pero secret lang natin, tayong dalawa lang nakakaalam. Sino ba? Sige nga, pwede mo ba akong kwentuhan? Siyempre, doon ako sa partner ko talaga. Kasi, ang lovemaking kasi talaga, pag mahal mo yung isang tao, it's an added effect. Kumbaga pag nagluto ka ng sinigang, pag walang sinigang mix, hindi sasarap yun. Sabagay, totoo yan. Pag walang magic sarap, there's no parang hindi masarap, parang ganun. So, iba pa rin pagka nakipagtalik ka doon sa taong mahal mo at sa hindi mo mahal. Well, prior to that, nasubukan, hindi naman ako talagang isang santo na sabihin na ako ay hindi nakapagtalik sa ibang Pero nung hindi pa kami ng boyfriend ko, talagang nagtitikim-tikim din, pero iba yung mahal mo talaga. Yes. Tama naman. Yun lang, pinagaan ko lang yung pakiramdam mo. At least, kinat natin yung sobrang seryoso at sobrang bigat din na nararamdaman mo. Ako, wish ko lang sa'yo, Missy, sana maintindihan mo ang tamang desisyon at bigay sa'yo ni Lord kung ano yung pinaka mabuting pag-iisip at wisdom dyan in terms of decision making, di ba? Kasi syempre, at the end of the day, nasa sayo naman yan eh. Kung paano mo i-handle at paano mo haharapin yung mga bagay na magiging desisyon mo. Yeah. Pero gusto ko rin matanong sa'yo. Okay. DJ. Mhm. Kasi, I'm sure this is new siguro, no? For you, na ikaw naman yung tanongin namin. Mhm. Kung ikaw ba sa sitwasyon ko, kung ikaw lang sa katayuan ko, gusto ko lang malaman yung opinion mo. Ano ba what is the best way na to enlighten those burden para sa'yo? Sasabihin mo ba? Or ito ay ililihim mo? Kasi pag sinabi mo, well, of course, you can face the consequences. And also, Yeah. baka mas worst to worst pa, maghihiwalay kayo. Or ililihim mo, it's a beneficial of the relationship na maaring you can continue until diba? So para sa'yo, ano yung best way? Okay. Para sa akin, ito lang yan eh. Kung ako yung nandyan sa sitwasyon mo at nangyari sa akin yan, siguro kung hindi naman makakabuti para sa relasyon namin, dalawa, ng partner ko, hindi ko na para sabihin pa. Hindi dahil nag-cheat ako sa kanya o niloko ko siya, pero para sa akin, yung pagkakamali na yun, kung uulitin ko ulit yun, di ba? Hindi, sa totoo lang ako, kung uulitin ko ulit yun, siguro, talagang sinadya ko na yung pagkakamali na yun. Pero dun sa sitwasyon mo kasi, di ba, hindi mo rin naman inisip at sinadyang gawin yun at nangyari na ang nangyari. Pero kung aaminin mo yun doon sa karelasyon mo para makasira sa inyo, hindi siguro maganda din. Yeah. Kasi ako to be honest, kung may mag-disagreement doon sa akin testamento ngayon, yun ang makakabuti sa relasyon namin eh. 'Di ba? Okay. Ngayon, kung talagang uulitin ko ulit yun, ibig sabihin hindi ko mahal yung isang tao na yan. Ito 'Di ba? Hindi ko kung hindi ko papahalagahan yung pagmamahal niya, 'di ba? At hahayaan kong lolokohin ko lang siya ng lolokohin. Siguro
Yun talaga, pinapakita mong hindi mo mahal yung partner mo. Pero para magbago ka at tignan mo yung tama at hindi na gawin muli yung mali, siguro, yun ang tamang desisyon. Kasi hindi naman lahat ng bagay na alam mong pwede mong ikwento at nangyari sa buhay mo ay makakabuti sa relasyon ninyo. Hindi ganun eh. Hindi ganun yun. May mga bagay talaga na kailangan natin i-white lies. Kailangan natin protectionan din yung mga bagay na alam mo naman na hindi na dapat pag-usapan pa. 'Di ba? Dapat alam nyo rin yun, balansihin din dun sa relasyon na walang perpektong relasyon eh. To be honest, walang perpektong relasyon. Tao lang tayo, nagkakamali tayo. Pero kung uulit-ulitin natin yung pagkakamali at hindi natin matututunan sa buhay natin na ayusin yung sarili natin para doon sa pinaka-iniingatan mong relasyon, ay hindi mo mahal yung tao na yun. Diba? Pero kung nagkamali ka at iningatan mo at binago mo yung sarili mo at hindi mo na nilingon muli yung pagkakamali na yun, at kinip mo yung relationship ninyo para mas magtibay, siguro mas mabuti yun. Para sa akin, ipagpasa Diyos mo na lang lahat. Diba? Hindi mo nang tawad sa Panginoon, hindi mo nang tawad sa sarili mo. Patawarin mo na rin yung sarili mo. Yun yung number 1 eh. And then, kung ano man ang mangyari, sabihin mo kay Lord na resulta nito, lumabas man yan, hindi man ikaw ang magsabi sa kanya, may ibang tao magsabi, yung ate man niya, tanggapin mo na. Siguro yun na talaga yun. Yun na talaga yun. Mangyayari na at ang dapat mangyari. Pero para sa akin, kung alam mo naman na hindi dapat sabihin sa kanya, wag na sabihin. Para lang sa akin yan. At may kanya-kanya tayong opinion at pagtingin para dyan sa relasyon na yan. Yan. Tama naman yun. I strongly agree sa iyong hindi naman kasi talaga lahat dapat pang sabihin kung alam mo ikakasira ng relasyon. Siguro the best way is para sa akin lang to moving forward to that. Mas mas focus na lang ako sa kung anong meron kaysa balikan ko pa yung mga nakaraan. I need to be, I don't want to be an hypocrite person pag sinabi kong sabihin ko sa kanya kasi ganito, makonsensya ako. Pero there's an instances talaga na we need to keep sometimes kung alam mong, ikabubuti at mas magiging okay yung Yes. mas gagawin ko yun. Mas pipiliin ko yung ganong sistema. Kasi, kaya nga ngayon, mas focus na lang ako sa kung anong meron kami. I'm looking for the future, not for the past. And, of course, I need to be more active, those activities outside, para lang. Pero dumadating kasi talaga sa punto na naiisip ko siya, nasi-stress talaga ako. Hindi ako nakakatulog pag binabalikan ko yung ganong sistema. Hindi madali. Hindi madali. Yes. Pero I know one day na makakayanan ko naman ang lahat. So, yun lang. Yun, hingi mo lang siya ng guidance. Yeah. Kung ano yung nararapat mong gawin. Yun lang yun. Kasi may kanya-kanya tayong pananaw talaga. Kung tayo nandyan sa sitwasyon na yan, may kanya-kanya tayong desisyon eh. Hindi natin pwedeng yung desisyon ko ay desisyon mo at desisyon din ng iba. 'Di ba? Kaya nga may kanya-kanya tayong utak at puso para magdesisyon sa mga bagay-bagay. At hindi para pangunahan tayo sa mga desisyon natin. Yun lang. I hope na nakatulong sa iyo yung tanong mo sa akin at sagot ko para sa iyo. Oo naman, nakatulong siya. In a way na mas kasi dati akala ko ako lang yung ganun ang ako lang yung magki-keep ng ganung sistema, itatago ko na lang ganun. Akala ko ako lang yung that's why hindi naman sa I'm a very good advisor also, pero sometimes pag tayo na ang nagkakaproblema, hindi na natin na-apply. Yes. Hindi na natin na 'di ba? Ang manghihilot nga, hindi niya kaya hilutin yung sarili niya pag may bali siya di ba? So, ang karpentero, hindi maayos-ayos yung sariling bubong. So, that is an example, no? Pero, ang sa akin naman kasi talaga,
ang hinihingi ko na lang talaga ngayon sa Panginoon ay I always offer a rosary. Halos I was devoted kasi every Friday. Ang hinihingi ko na lang talaga na sana kung darating man yung panahon na tulad ng sabi mo, ma-open man yung ganon, hindi man sa akin manggaling, sana maintindihan naman ako ng partner ko. Oo naman. At sana hinihiling ko din na maging wide yung kanyang lawakin niya yung kanyang pangunawa sa akin. Kasi I'm pretty sure na kabaliktaran lahat ang mangyayari pag manggagaling yan sa kapatid niya. I was also actually naging naging question niya na rin bakit hindi na ako pumupunta sa kanila, those gatherings, I'm absent na ako, those reunions and special holidays. Hindi na ako masyado nag-i-engage sa family niya. And kasi iniiwas ko na lang yung sarili ko. So, what is my priority now is siya lang talaga. I don't have any, pakialam na sa kapatid niya, sa siya lang talagang iniisip ko. At yun ay sariling decision ko. Siya na lang talaga ang meron kasi ako ngayon. Yun lang. Kaya pinapahalagahan ko siya kasi napakabait niya. What can I ask for to the partners who are really responsible? Hindi naman siya ganun kagwapuhan, pero that is a physical appearance lang naman. Pero pagdating naman sa isang partner, even bisexual, talagang grabe. Mafe-feel mo talaga sa kanya na you're very special. You're very genuine sa kanya. So, yun lang. Thank you so much, Miss C, sa pag-share mo sa amin at sa tiwala mo dito sa programa namin ni DJ Rocky. Yeah. I hope soon ma-meet ka namin at makasama ka namin dito sa aming stasyon. At sana lagi kang tumutog. Oo, bukas ang aming himpilan para sa inyo. At kami bukas sa palad para makinig at kung makatulong man ang itong programa na to ay maging instrumento para mailabas natin ang mga bigat natin sa dibdib. Handa kaming makinig para sa inyo. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you. Sa thank mga you so much, Ma'am C. Yes, Ma'am C. See you soon. Yeah, thank you. God bless you, everybody. God bless you. Alright, mga kabisyo. Natapos na po ang ating kwentuhan. Kasama natin si Miss C. Mga kabisyo, lagi niyong tatandaan bago po tayo matapos dito sa ating programang Top Secret. Lagi niyo pong tatandaan na isang pagkakamali sa buhay natin ay hindi naman pwedeng mag-define sa atin yan in the future. At kung nagkamali ka sa nakaraan mo, hindi pwedeng sabihin na hindi na natin mababawi o maaayos yung sarili natin. Lahat tayo makasalanan, mga kabisyo. Lahat po tayo nakakagawa ng pagkakamali. Pero ang magkakatalo lang po dyan, mga kabisyo, kung sa pagkakamali na nangyari sa buhay natin, kung hindi po tayo matututo, baliwala lang din po ang lahat. Kung paulit-ulit lang din po natin na makukulong tayo dun sa mga pagkakamali na yan, at hindi po tayo matututo, baliwala din po. Alam nyo, talaga, minsan sinasadya ng langit na magkamali tayo. Kasi, minsan, may mga action tayo sa buhay natin na hindi tayo natututo eh. Diba? Minsan, may mga bagay na akala natin tama lang yung ginagawa natin. Sa sarili natin pag-iisip. Diba? Pero, yun nga, sabi nga natin, sa pagkakamali natin, dun tayo matututo. At kapag natuto ka na, wag mo nang ulitin ang mga pagkakamali na yun. Maraming salamat, mga kabisyo. Muli, nakatuto kayo sa 90.7 Love Radio. Tao lang tayo, nagkakamali. Makasalanan tayong lahat. At huwag mong tignan na perpekto ka. Dahil pangalan lang ang salitang perpekto, pero hindi yan. Hindi yan ugali ng tao at hindi yan ang tao mismo. Tandaan mo yan. Walang perpekto dito sa mundo na to, ha? Huwag kang feeling perfect. Ano yung mga
kabisyo, maraming salamat sa inyo. Once again, DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Alas 12:08 na ng umaga. Overtime na naman kami at maaga na naman bukas si Boy P. Pero ganun namin kayo kamahal. Kaya mga kabisyo, tumutok lang kayo palagi sa aming programa sa Love Radio. Ito po ang Top Secret with DJ Rocky at Titangelo.